Hello, mga birdie. Mukhang maliit yung kulungan ninyo ah. Okay, gawa tayo ng medyo mas malaki. Hello, hello, hello. Yeah, bakit? Pareho. Nakabirok na ako ng materyales ng usaring. Yan, saka yan, yung mga tira-tira. Yung nagaramit ako ng ah, pagitlugan ng manok. Yan na yung ginamit ko. Yan, matang muna ng gagamit. Yan, nakakatang na ako ng mga gagamit ko. Yan, magputol na ako. Yan. Umpisahon ko na nagputid. Yan. Fit na fit. Yan. Ang gamit ko, welding machine dito. Ni Lotus nga F-Cow. No? F-Cow siya kasi flux cord arc welding. Hindi ginagamitan ng ganyan, ng argon. Yung MIG kasi, yung tinatawag nilang metal inert gas, ginagamitan ng argon. No? So F-Cow siya. No? Ito. Spot ko lang muna. Ayan. Nalagyan ko na ng ng palawlaw na tubular. Yung tubular na gamit ko, di uno, 1 by 1 by 1.5. Tapos yung haba na galing sa tindahan, 6 meters. Yan. Kasyahin ko muna yung materials na yan. Okay, nabuo ko na. Yung mismong pinaka-frame. So, ito yung naging diskarte. Yan. Nakalabas konti itong tubular, tsaka itong itong matting, parang naka-embed sa So ito siya, basta isang nakalawat at nalawang ang ayam nagiging complete. Ito siya. Sa pagsapa kanina, medyo madumi yung natin kasi naubusan ako ng yung flux cord. Yung sa may bala ng Siyempre, napakanipis na ito, 1.5, medyo dehado pag talaga pag stick welding. Pero basta kumapit, no? Yan. Okay. Okay. Ito yung kanyang maging read out. Okay, na-weld ko na itong isang pintuan. Ayan. Ayan siya. Lagyan ko na lang ng hinges ng bisagra. Saka itong isa, naglagay na rin ako ng isang malaking parang pinakapintuan kasi kapag limbawa, labas ko yung mga plastic matting, mga access nit lang iso na. Ito na yung kulungan ng mga ibon. Ay, nako. Okay, ayan na siya. Nahirapan kasi akong mag-video habang nagwi-weld o nagkakat. So ganito na lang yung diskarte natin, puputol-putol na lang. Ayan. Nalagyan ko na ng pagkalangtayan nila. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Stainless po yung ginagamit kong bakal. So adi nakita ko man nga extra nito nga ako nabatbati nga materyales dito. Ayan siya. Yung paglalagay na lang niyan ng screen. Standby mo na guys. Ito na yung paglalagay ng screen. Yan. Bali ang magiging diskarte ko. Yan. Ipitin ko na lang siya ng flat bar. Yan. So nakaputol na ako. Ilatag ko na rin yung sa may ibang side. Tapos lalagyan ko na ng parang mga railings nila. Yan. Medyo may kaluwagan din. Itong part na to, hindi po siya pintuan. Bali dun sa kabila ang may pintuan kasi frame lang po ito ng magiging ng ito ng railings. Yan.
Ayos, nalpas ko lang. Dito iti pinaka-time consuming nga partes na. Dito agkabil iti, dito eh. Ito screen. Yan. Kabil ko nito di sa kanan. Yung ano na lang, yung pabalagbag niya. Yung pagkabilang ng tayaan. Malapit na siyang matapos. Yan. Gumawa ako ng pagitlogan nila. No? Nilalagay ko na lang dyan sa loob. Ayan na yung pagkainan nila. Gusto ko na ng frame sa baba para kung sakaling lagyan ng pagtayaan, kabang na siya. Kaya ito, yung bahay nila kung sakaling magitlog sila, no? Bubusasan ko na lang yan. Jadi ang ginawa kong materials, ang ginamit kong materials, yung itim na tubo, na plastic. Yung ginagamit sa down spout ng gutter. Yun. Lapit na siyang matapos. Okay. Maglawa. Oh. Tapos na. Ang lawa na ng kulungan nila. Ayos. Hindi lang plywood na DG0 kin. Oh. Ayos.